Kumusta guys? Unboxing naman tayo. So today mag-unbox tayo ng isang reina, isang queen ant. Ang pinakaunang nanay ng mga langgam sa SPTV. Ayan guys, ants nakalagay dito. Buksan na natin at para ma-welcome na natin siya. Sana ay eh okay siya. Papalitan naman to ng seller kapag hindi okay na dumating yung kanyang binenta sa akin i expect ko yung mas malaki yung box. Tapos mas maraming cushion. Pero ayan, flat box lang siya. Wala siyang heat pack. So let's see. Ito ay galing dito sa UK. So within UK lang ito guys. Check natin yung ating Reyna. Ang ating Reyna, the mother of all ants sa SPTV. Let's see. Ayun, buhay siya guys. Ayan siya. Yung ating queen ant. Ito ay isang Mesor angularis red-headed harvester ant. So meron siyang mga eggs sa loob guys. Meron siyang brood. Maraming brood sa loob. And guys, yung kanya magiging mga unang workers. Ayan, meron na dito medyo nati-develop na oh. Meron na nakikita ang mata tsaka ulo dito. Meron na malapit na maging unang worker dito. So ayan siya guys. Kung makikita nyo eh, nire-arrange kanya mga eggs, kanya mga brood. Nagpapanik siya ng konti pero iiwanan natin siya maya-maya. No? Pakita ko lang siya sa inyo. So, yun, bicolored siya. Red head. Tapos, black yung the rest of kanyang katawan. Yan, ito yung kanyang back. Diyan nakakabit yung kanyang wings. Tapos, yun, sa kanyang back, eh, naka-store yung kanyang mga energy. Kanyang mga lakas. Kaya hindi niya kailangan kumain. So, isa siyang claustral type ng ant meaning eh, hindi niya kailangan lumabas para maghanap ng pagkain dahil marami siyang naris na store na pagkain o lakas sa kanyang likuran meron tayong tinatawag na semi-claustral na queen ant yung queen ant na yun kailangan lumabas para maghanap ng pagkain habang nagpa-found ng colony habang naglalain ng eggs ito tubig lang sapat na malinis sa tubig ito tubig dito malinis naman din naman yung yellowish. so kapag may mga workers na siya doon tayo mag-introduce ng pagkain or ng sugar or water pwede naman ngayon pero medyo nasa panic mode siya. Mukhang nakalagay dito yung mga kalat na cotton balls. Ito siguro yung mga cotton balls na malapit ng mga molds kaya inaalis niya mula dito. Kasi syempre may moisture dito. So at least din na magka-molds ito. Yun bantayan dito. So bakit nga ba nasa test tube to guys? Kasi para magaya yung kanilang chamber sa ground kung saan sila nagpa-found ng colony. So, test tube lang siya. May enough space sa loob, hindi Pero kapag marami na siyang workers, siguro kapag nasa 10 to 20 workers na eh, eh gagawin natin siya ng kanyang outworld, ng kanyang formicarium. Para mas mag-grow yung kanilang colony. Itong ating mesor angularis guys, eh polymorph ito mga to. So, ibig sabihin may iba't ibang form yung kanilang morph. May major. Tapos may workers, yung major ng mga to yung malalaki din Tapos yung mga workers, eh, syempre significantly smaller sa kanila Nabasa ko eh, yung major ng type ng species to eh, parang kasi laki ng queen Malapit na, ganon <laughs> Iiwanan lang natin siya sa test tube guys Hanggang sa dumaming workers sa rin siya gawa ng outward dyan ng kanyang arena Or formicarium So yung importante dito, eh, hindi siya madistorbo Kailangan nasa dark place lang siya Naangkup yung temperature tapos hindi Nagagalaw, hindi sinisilip palagi So gagawin natin siya ng cover. Meron tayo ditong black na papel para mas maging dark sa loob. Pwede rin gumamit ng aluminum foil. Gusto ko nang linisan to. Sin mga bulak dyan pero sobrang stressed out siya eh. Kaya ayaw ko muna. Siguro palipasin ko muna ilang araw. Marami pa naman yung tubig eh. So kailangan natin ng pangalan para sa ating unang queen. Mag suggest kayo guys ng pangalan para sa kanya i-comment nyo lang guys ang suggestion nyo para sa ating unang queen ant ang ating mesor ang may glaring kapag black lang tsaka yung kamay ko so ito sa brown na background tayo para less ang glaring so yun guys nakalimutan ko i-mention um, from Kenya para itong ant ito well native endemic sa Kenya pero dito kasi UK nabili within UK lang to guys sub-saharan desert sa Kenya yung kanyang natural habitat so kapag gagawin tayo ng kanyang outward eh ganong setup ang ating gagayahin desert setup no harvester ant sila yung nag iimbak ng mga buto-buto kaya maganda silang pagmasdan habang nag-grow yung kanilang colony siguro dito ko na lang siya sa box na to itatago tapos itatabi ko siya somewhere na angkop yung temperature para sa kanya medyo mainit-init ng konti tapos siguro once a week ko lang siya i-check Kapag ganito na queen tsaka brood pa lang Na wala pang worker eh Mabagal yung paglago ng colony So itong species na to eh Siguro after maka 20 workers na Or to 30 workers Saka lang mag-start na parang mag-grow yung colony May mga species naman na mabilis May mga species na sobrang bagal din So iba't iba din So abangan natin ang pag-grow ng ating mesor angularis colony Mahabang pasensya talaga ang kailangan sa pagaan keeping kapag nag-uumpisa ka pa lang maabang pasensya nagtry na ako mag-keep ng Queen Anton dalawa dalawang species ng Lasius kaso hindi naging successful na matay sila ng dalawa hindi ko alam mo bakit I think nag-hibernate sila tapos nakalimutan ko tapos pag-check ko sa kanila deads na sila pero ayun magtatry ulit ko ngayon kung gusto nyo matuto na mag-keep ng aunt guys mag start sa aunt keeping hobby eh check nyo yung si Ants Canada napagaling magturo so yun guys huwag nyo kalimutan yung name suggestion nyo para sa ating queen abangan kayo guys sa mga comments salamat guys at chill lang tayo lagi dito sa Skizo perma tv